Christmas! Uy, dumaan pala si Santa Claus dito. Oh, ano sabi ni Santa? Tingnan, basahin mo muna. Merry Christmas. Always follow your parents. I am watching you. Wow. Ayaw? Tingin? Tingnan mo, basahin niya pa. Winawatch ka daw ni Santa. Naks no, kanyari din may problemado eh. What? Ah. What love? Okay. Ano naman yan? Give me! Naks. Ah. Ano kaya mo? You open. Ow! Ow. Ooh. Uy. Bigyan ni Santa. Uy. Dad! Ano bigyan ni Santa? Ha? Po? Dati nakakatakot ka sa Santa. Dati basahin mo ganun pa sa akin. Ho, ho, ho. Merry Christmas. Always follow your parents. I am watching you. Sabi ngayon. Oh, di ko pala eh. Nababantay ni Santa Claus. Natatakot ako. Ang laki naman lang. Laki. Ito na lang mo ng buksak ko. Ito pala. Ow. Ito mo na bubuksan ko. Ah, may towel. Cute. Paano buksan? Ay, may tape. Oh. Buksan! Yun yan eh. Pulkan mo gunting doon, season. Ito. She will drink